tama kita ikat-katman. Niya program sa patuan lang. Nasoka mo sa online tama kita ikat-katman. Aray lang, imay man pakain ko po. Aramas lolo ka sa samat suka sa pwede ako lang will free. May mga kaya ang siyang kaya wamaro, kaya naman siyang Sunday school, kaya naman siyang songkowason. Will win ka rin yung susaw. Manaman na, one parang supplement ka. One parang na supplement ka. Dan, pwede na papali. Manaman na sumpata, hindi naman kaya naman ka manala, create pa report. Pag-create sa report, sa naman magkaka po yung lakab. Nakano mo, Bruce? Tama. Sa jurisdiction ng Libera, kaya ang bali. Report lang. Pwede ko pala. Pwede. Sige mo pala naman. Magkailan mo yung mga niya, ba? Sino ka sa mga? Jurisdiction? Authority or responsibility? Nano-organization yung iba buksan na, buksan na niya. Miyay pa naman kayo na. Iba, miyay pa naman. Karyaw, yan